Yung lahat nung anim ba? Anim? Garlic parmesan na chicken. Masarap yan. Apo. Anong flavor? Yung tatlong Sprite, tatlong Coke. Bigyan mo sa kanila. Ganda. Ba? Anim na chicken. Bukas sa ilog. Bawal na sa ilog. Diba ako sa Side lang. side lang. Bukas lang maaga.
Gagaw natin. Yay, sabi mo dito po kami mag-i-stay. Ano? Dito po kami mag-i. Dito po kami mag-i-stay. Close mo yung door. Pag na pala tayo mag-camping, nawawala na mga aso. Pag ito mag-camping, wala yung mga aso. Kala ko si Hera. Bebe sa vlog niyo. Ayun, may tubis ko. Sali ka sa vlog niyo. Kuya Art, kayo daw busay ni Ate El. Sobrang kapal. Hera. Pero puntahan niya si ano, Sugar. Oo nga, Sugar. Narinig ko. Oo. Tayo lang siya pero sasama yun. I know. Dito, malapit lang kasi yung Tagaytay. Bar! Hera. Tapos dito natin sa aral sa Cavite. Patagan. Saka makapal. Good morning, guys. Ba't lang tulog mo? Saka sa ilog. Okay.
Tara na. Hindi pa pala tapos. Hindi pa tapos. Hindi pa tapos. Ano yung camera? Ang daming paa. Daming pa. Oh, tiran nyo na. Imbis na mag-pray muna ba? Ay, pagtitiwala, pananampalataya, sa tulot ng pagkain. Taming dalangin ko salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, Wala kang plato. Alam mo yung dalo. Oh. Kapalakin? Hindi ka kumakain. Wait lang. Minomontage ko ayo. Lapag mo na dyan. Kain, kain. po kami sa California Breeze. Pupunta na po tayo sa Ilog.